Laging uso yung mga dishes sa may salted egg. Kaya ngayon gagawa tayo ng sobrang simple na salted egg pork na kayang-kaya niyong gawin sa bahay. Simpol, luto na, So meron tayong pork belly, pwede din gumamit ng kasim or pagpigi na cut into cubes or strips. At titimpla natin siya ng konting soy sauce. Around 2 tablespoons soy sauce. Mix natin and lalagyan din natin siya ng cornstarch. Konting cornstarch and konting harina. Ang starch ang nagbibigay ng crispness. So yung gamit nating baboy ngayon ay galing sa ating favorite meat shop, ang Fresh Options Meat Shop. So lalagyan din natin ng konting water. Yan. So medyo gagawa ka ng parang light slurry na coating yung sa ating baboy. Yan. Ito nakikita mo, it's coated in a very light batter. So nag-init na ako ng oil and ipa-fry natin siya. Isa-isa. So, yan. Until golden. Huwag natin idikit-dikit yung mga pieces of pork para later on, pag toss natin, hiwalay din yung ating pork belly. So, gamit natin ng ating Massflex pan. So, sobrang ganda na ating Massflex pan. Perfect for frying. Pwede din konting chicken yung gamitin mo. Pwede din chicken. Pwede din seafood. Pwede prawns. So, once crisp and golden ng ating pork, pwede na natin siyang itabi muna. So, of course, gagamit ulit tayo ng isang paper towel para ma-absorb yung excess oil natin. Pritong-prito na yung ating baboy. Ngayon, ihanda na natin yung ating salted egg. Hindi tayo gagamit ng salted egg powder. Yung gagamitin natin, itlog na pula or salted egg talaga mismo. At imamash natin siya, dudurugin natin siya. Pwede naman kung gusto mong sobrang smooth, yung gagamitin mo, yung purong pula. Yan, imamash natin ng fino ang ating salted egg. Okay, so meron na tayong mashed salted egg. Meron tayong konting-konting oil. At isosote natin yung ating bawang. Huwag natin lagyan ng margarine or butter agad, no? I-toast muna natin ng konti yung ating garlic. Kasi pag nilagay natin yung butter or margarine kaagad, madaling mag-burn, madaling masunog yung ating garlic. Yan, so it's starting to toast. Now we add our butter or margarine. So around 2 tablespoons of butter or margarine. We melt the butter and we add our salted egg. And pwede natin lagyan ng dried chili. Pwede din chili flakes. So ito naman yung ginagawang chili flakes, binibreak. So para may konting spice, lalagyan ko lang siya ng dried chilies. Toss natin. And pwede mo din gawin, very optional to na ingredient. Pwede mong lagyan ng konting powdered milk. Pwedeng meron, pwedeng wala, pero nagdadagdag ito ng linamnam. So just a teaspoon or 2 of powdered milk and just a bit of water. So nakikita natin, nagtithicken na yung ating salted egg sauce. Toss and cook. Let the flavors infuse. Then, yung ating pinirito na pork, dadagdag na natin siya at ito toss. Sobrang simple, very ordinary ingredients, pero lakas makasosyal, di ba? So, if you have visitors at home, you can easily do this dish. Salted egg pork, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumami ang ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.